guys, walang nag-a-assist, naghihirap ng SM. Kulang ang Grabe ka naman. Busy lang sila. Blockbuster. Ang dami nilang ano dito. Ayos na. Ayos na. Yung kumuha ng stock na world balance. Galit na galit. Gusto manakit. Hi everyone! It's me, Diaz, and welcome back to my YouTube channel. Ba't ka na susupatagan? For today's video, meron tayong kasama today. Pagpasensya ka sa Nakikita nyo pimples na mo, naman. kaya sa... Nakakainis to. Yung pimple ko guys, nagsusumigaw mo. Ayan. For today's video, kasama natin si Marky. Samahan natin siya sa kanyang special day dahil birthday niya ngayon. Happy birthday to me. Happy birthday. Nakapamili na siya agad na sa Yeah. Happy ka na dyan. Yeah. Parang napilitan. Kahapon pa nga pala kami guys, naghahanap ng shoes niya. Nakapunta na rin kami sa isang mall. Pero wala namang size na available dun sa mga shoes na Size 12 kasi ako. nagugustuhan niya. Guys, size 12. Seryoso ba? Isang ruler. Oo, hindi naman ako sa size 12 yan. Ayan. So, meron na siyang nakita ngayon sa Adidas. Grabe yung pimple ko guys, oh. Nagsusumigaw. Puyat pa more. Ayan, namumula. Hey guys, so ngayon nandito na kami sa SM Department Store. Bibili lang kami ng mga skincare na kailangan namin. So, sa akin ay pants yung bibilhin ko. Si Mark ay shampoo ata yung hinahanap niya. Meron ako dito nakita guys, yung bago ng LUXE Organics. Yung pang hair color. Gusto ko din sanang itry ito, kaya lang medyo natatakot ako. Kasi baka mag-dry yung buhok ko. Nag-iipon lang ako ng lakas ng loob, pero gusto ko talagang itry yan. Ito, meron din silang natural black. Itong isa ay natural brown. Ito namang isa ay chestnut brown. Parang maganda tong chestnut brown nila. Ayan siya guys. So, ang price nito ay 259 pesos. 200 ml na siya. So, abang-abang na lang kayo guys. Gusto ko din kasing subukan to. Kasi parang namimiss ko na din magkulay ng buhok para maiba naman yung aura ko. Ito pa yung ibang pang hair color. Ano na? Nabili mo? Ano to? Parang ngayon ko lang to na ano? Guard? Endorsing na ako guys ng guard. Guard, baka naman. Sige nga, practice. Sabihin mo. Guard, active team. Yung may mas energy. Ito na ang aking hinahanap na pants. Tadaan! Ang hindi nagbabago na pants. Nasaan na yung normal skin? Ayan. Oh, meron pala silang ganito. Anong pagkakaiba? Serum pala to na nasa sachet. Ito yung ginagamit ko guys na cream. Normal skin lang tayo. Naku, wala sila nung malaking size. Ayan. Micellar water toner. Tsaka itong facial foam long. So, maliit na naman yung kinalabasan ng mabibili ko. Ito ay serum. So, ito na lang sa akin. Tatlohin ko na lang. Nga pala guys, yung Pond's cream na 7 grams ay 28 pesos yung isa. Ayan. So, wala lang malaking size. Naghanap din ako dito sa iba. Not all heroes. Wow, frontliner. Yung cute nung suklay, Hello Kitty. Ano to? Airbrush din. Yung cute to, pwedeng pang regalo kay Tio.
Masyado pa mahal ang supply. Yung supply ko nga, 10 pesos lang ata. Doon na lang sa taga, doon na lang tayo sa taga. Ito ang 75. Nagtipid. Magkano ba to? 75. Ah, 75. Cute ng pillows nila dito guys. Popcorn. 199.75 lang siya. Malambot din. Meron din donut. 299 pesos. Milk tea pillow. Ito ay 249 pesos. Dito sa Dap Store to guys, ng SM. Tsaka ito, mga fruits naman. Ito ay 299.75. Ang cute nito. Lambot nyo. Kakatapos lang namin mamili. Ito yung mga pinalili namin. So, punta lang kami sa bahay ni na Marky kasi kukunin yung camera. Tapos punta na kami dun sa place na kakainan namin mamaya kasama yung family niya. Yeah guys, samahan nyo kami. Masarap yung mousse, di ba? Yan yung favorite mo.